Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management and its network. Isang mapagpalang araw po mga kabarangay. First day po ng pagkatapos ng barangay at SK elections. Una po sa lahat, congratulations sa lahat po ng mga nanalo. At dun po sa mga natalo, ika nga ay hindi pa po ninyo panahon. God always have other plans for the better. Ito po ang inyong lingkod, SK Maisa Salazar, kasama ang ating pambansang kagawad, Butch Serrano. Isang karangalan po ang pagsilbihan kayo ng higit pa sa inaasahan ninyo. At gaya nga po ng nangyari kagabi, may pagbabago na. At may mga tuloy-tuloy pa. Dito lahat 'yan, sa, sa barangay Tayo. tayo. Ayan, Kagawad Butch, tapos na nga po ang pinakahihintay ng lahat. At ano man lang mangyari, sabi nga sa politika, isang araw lang po ito. Time to move on, time to heal, at most of all, time to unite para sa ating mga barangay. Yes, tama ka, SK Time to heal. Pero bago po ang lahat, ang dami ko makikwento dyan. Ah, Mayang-mayang mm -hmm. -maya kasi talagang ang ganda niya nangyari po kahapon, kagabi, mm -hmm. nagdediretso po. Pero bago po lahat yan, ano... Um, We would like to issue a public apology. Don po sa sinabi namin na disqualify na punong barangay na tumatakbong punong barangay sa Paranaque sapagkat po we were fed a wrong information. Na ang kinalalabasan pala po niyon petition pa lamang pero hindi po siya decision. Hindi pa po, po siya disqualified. Pero ang ang pagkakaintindi namin because of the wrong information given to us was that it was already a decision by the Comelec and that he had been disqualified. Kasalanan po namin yon at uh, sabi ko nga sa may bahay nung kumausap po sa akin na tumatakbong po nung barangay, heads will roll. At uh, hindi po natin palalampasin ito but we would like to assure the public and we would like to assure the uh, the involved candidate na there was no malice involved Uh, regarding our reportage. Uh wala pong uh, there was no intent to malign uh, or cast aspersions on the character of the candidate. Kaya po mag on po kami dyan at uh, sana po ay eh, tanggapin niyo ang aming pong uh, sincere apologies. Uh, tungkol po sa inyong kandidatura. At any rate SK, ang ganda kahapon. Alam niyo mga kabarangay doon po sa nangyari kahapon, hindi, minsan talaga hindi mo mabasa yung politika eh. Hmm. Sapagkat meron akong mga kakilala na akala, akala ko wala na talagang talo. At saka meron akong mga kaibigan na akala ko walang kapanapanalo. Pero baliktad lahat ito ang nangyari eh. Baliktad nangyari, ang saya. Pero mababalita pa rin na isa rin ako sa pinakamasaya dahil uh, Although ayoko naman ayoko naman lumabas na may kinakampihan pero mm. kahit sa barangay namin, nagbago na rin. Mm. Generally speaking, marami nagbago sa Pilipinas. At uh, ganoon pa rin yung iba, mga probinsya, marami rin mga vote buying mm. yes. ang nagarap. Mm -hmm. Pero sabi ko nga eh, meron kasing uh, halimbawa na hindi ko na po sabihin kung ano mga barangay or whatever. In general lang po ang usapan natin mga kabarangay ha. Uh, meron dyan mga namimili talaga, kung ano na ginawa, nanakot, eh hindi pa nanalo eh. Talaga naman, pag talagang pag pinagsawaan ka at talagang ayaw na sa iyo ng taong bayan, ano man ang gawin mo, ikaw man ang pinakamalakas, ha? hindi ka matalo-talo, bababa at bababa ka rin. Kaya doon sa mga nanalo, congratulations po. Sabi nga namin ni Esquemay sa aming Facebook page eh, pinahiram lang ang upuan sa inyo. Mm -hmm. So, always be humble. Dahil, kagaya nangyari kagabi, hindi mo talaga alam kung hanggang kailan ka lang sa servisyo. At doon naman sa natalo, SK, well, you know, masakit ngayon eh. Yes, in fact, alam ko hindi sila nanonood ngayon. Kasi, anything that has got to do with the barangay, ayaw mong tignan. Ganun mm -hmm. ako noon, nung natatalo ako. Ayaw kong tignan yung barangay. Ayaw kong pag-usapan yan. Wala na. At any rate, time heals all wounds. Yes. Magbabago yan. Makikita ninyo kung saan kayo nagkamali. magde kayo, para dito ba ako o hindi. What I am sure of, eh may plano ang Diyos para sa inyo. Baka mm -hmm. mas maganda. Mm -hmm. At hindi kayo mabuburo sa barangay. Kaya po, all in all, uh, it was a very, very good political exercise para sa atin. And I would like to congratulate Comrade Chairman George Garcia Uh, ang bilis ng binangan. Mm. Pero meron naman mga untoward incident na nangyari. Iri-report nga sa oh, atin ni ni SK Myles. Pakinggan muna natin ang kanyang report. Uh, na nangyari po sa ating bayan. Yes po, Kags Butch. At sabi rin nga po ng Comelec na generally peaceful nga daw po ang eleksyon at mabilis agad ang bilang at resulta ng ating barangay elections. Pasasalamat po sa lahat ng mga teachers na kasama sa proseso ng BSKE 2023. Pero bago po tayo magpatuloy, ito po ang mga reports natin around the country ukol sa araw ng eleksyon. Unang-una po dyan, One Media reporter Jade Buhoy, tinalakay ang mga bagong patakaran ng Comelec ukol sa sa mga poll watchers. Roll Sa lungsod ng Maynila, partikular sa lugar ng Tondo, nagpahayag ang iilan sa mga watchers na nagkaroon ng bahagyang pagbabago sa patakaran at pagrami ng mga botante at kapwa watchers ngayong eleksyon sa barangay at sangguniang kabataan o BSKE. Ayon sa pahayag, magmula noong araw na sila'y nagpulong sa mga dapat gawin at dalhin ng bawat watchers sa kada presintong nakatalaga ang paglalagay ng larawan sa bawat ID ay nakaligtaang umanong ihayag ng COMELEC. Bukod pa riyan, pansin din ang dagsa ng mga botanteng hindi residente ng barangay o umano'y flying voters dahil sa kawalang katunayan ng mga ito na sila'y naninirahan sa lugar ng kanilang pinagbobotohan. Pahayag naman ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos, indikasyon ng vote buying, aniya ang sobrang daming poll watchers sa kada kandidato. Nagbabala siya sa mga ito na ang pagkakaroon ng higit pa sa dalawang watchers kada presinto ay magkakaroon ng presumption of both vying. Dagdag pa niya ayon sa Section 264 ng Omnibus Election Code, ang sino mang kandidato ang mahuling lalabag ay may karampat ng parusa ng anim na taong pagkakakulong at habang buhay na disqualification sa pagtakbo sa public office. Jade Buhoy, Naguulat, para sa One Media Network. Ayan po mga kabarangay, isa pa pong ulat mula po sa isa po natin mga reporters. Marami-rami rin po ang mga nagpadala sa atin ng mga report nila mula Basilan, Cotabato hanggang sa probinsya ni Kagawad Butch dyan sa Batangas. At syempre pakinggan din po natin ang report ni Dani Lopez or mas kilala dito sa barangay tayo as SK Dani. Sa kanyang ulat ng bayan, Roll VTR. Nagsimula na kanina umaga, ikatatlumpo na Oktubre, ang Barangay at Sanggunian Elections o BSKE sa ilang probinsya na walang nasabing gulo. Ayon sa public servant na si Kim Barotas, maayos ang eleksyon sa bahaging barangay poblasyon Basilan, North Cotabato. Ayon kay Barotas, mabilis at maayos ang mapila sa nasabing barangay. Dako naman sa South ay inilahad ni Ginoong Gewang Ignacio na maaliwalas ang pila at ang mga listahan na mabotante ay makikita agad. Dagdag pa niya ni Ignacio, wala namang mauulat na hindi maganda sa kanilang polling place sa Batangas. Samantala sa barangay Carmona, Makati City ay nagkaroon ng komosyon dahil sa diumanoy sigawan at hamunan ng dalawang grupo na nagbibintangan ng vote-buying at flying voters. Sa video ang ibinahagi ni Benedict Abaygar Jr., ang mga tao ay pinagigitnaan ng mga pulisya alas 7.30 nang nagkainitan ng mga grupo. Anya na ang pinaglalaban ay ang hindi pagpasok ng mga flying voters sa kanilang lugar. Laganap din daw ang vote buying ilang araw na nakalipas sa National Capital Region. Danisa Lopez nag-uulat para sa One Media Network. Ayan po, para po sa ating huling update ngayong araw, syempre Cags Butch, tutukan din po natin ang pinag-uusapan at nag-trending na report ni Francis Rio Dike tungkol sa kaguluhang nangyari sa Carmona, Makati City. Roll VTR. Alas 9, medya pa lamang dito sa barangay Carmona sa Makati City. Kabi-kabilang insidente na ng pangaharas ang naitala dahil umano sa mga hinihinalang kaso ng flying voters. Kita sa kuha ng CCTV na ito ang paglapit ng mga nakamotorsiklo sa mga nakadestinong barangay official. Kasunod nito ang isa pang motorsiklo sakay ang dalawang lalaki. Sa kabilang kuha ng CCTV, Makikitang may hawak na baril ang isang lalaki habang papalapit sa mga opisyal. Ilang saglit lamang habang nakasakay sa motorsiklo ay sinuntok ang isa pang barangay ofesyal. Isa pang hampas ng stick ang kanyang natanggap mula sa isang lalaki. Ayon sa isa sa mga nakadestinong opisyal ng barangay Carmona, sinisigurado lamang nila na walang insidente ng flying voters sa kanilang barangay. Nang kasama ko po dati sa barangay yun eh tinutukan niya po ako ng 45 stainless. Hanggang tinutok niya po sa akin, hindi na po ako nakalapit. Samantala, isang pagbabanta naman ang natanggap ng isa pang opisyal matapos itong palibutan ng higit sampung lalaki habang nagmo-monitor ng mga botante. Baliw lumapit po sila sa akin at tinuro ko na pinagbantaan po ko na pag hindi daw po ako malis sa lugar na yon, is may mangyayari daw po sa akin hindi maganda. Ayon sa kanya, ang mga insidente ng pangaharas ay pare-pareho lamang ang motibo. Kaya po, po nila kaming mga naka-deployed na naka-duty po para ho maipasok nila yung maluwag nila maipasok yung mga kinuha nila mga flying voters sa Maynila. Reklamo ng mga botante, mas napatagal ang kanilang oras ng paghihintay para makaboto dahil umano sa mga hinihinalang flying voters. Ang nagpahaba ng pila, yung mga flying voters. Kaya naman halos mahigit dalawang oras bago makaboto ang mga butante. Ayon sa hepe ng Makati City Police na si Police Colonel Edward Cotillog, ang COMELEC ang makakapagdesisyon kung sinong pwedeng bumoto at hindi. Huwag i-hold yung mga taong gustong pumunta sa voting center para bumoto. Kasi that's the freedom ng ating mga kababayan Uh, silang boboto Dagdag pa niya, labindalawang pulis ang nakaantabay sa nasabing barangay para sa posibleng kaguluhang maganap. Sinubukan namin kuna ng pahayag ng Comelec, ngunit tumanggi itong magbigay ng komento. Francis Riudike, nag-uulat para sa One Media Network. Ayan po mga kabarangay, ang ating mga update tungkol sa mga nangyari nitong BSKE at maraming salamat din po sa ating mga news reporters sa kanilang pagtutok sa mga kaganapan kahapon. Kags, may babatiin po muna tayo mga nanalo ngayong eleksyon. Yes. Yes, uh, gusto mong mauna at uh, babae nalong nanalong. Eh? Opo, at kilalang kilala po natin siya <laughs> yes, dahil yes. isa po siya sa mga um, talagang napakamasugid na supporter ng ating programa. Congratulations po, re-elected kagawad Kim Barotas ng Barangay Poblasyon 2, Basilan, Cotabato. At medyo sa barangay naman namin, sa Barangay Don Bosco. Uh, congratulations, newly elected punong barangay of Barangay Don Bosco, Paranaque City. Mar Jimenez. At kare-receive ko lang po ng mga nanalo mga hagawat. Ito na raw po ang final uh, tally, tali. Ha? Ito na raw po ang lumabas sa mga hagawat. Uh, final na and official results. Okay. Congratulations. Kagawad Kim Bonsol. Kagawad JB Balikanta. Kagawad Jonas Maglaya. Kagawad Ricky Bedayo. Kagawad Chino Liu. Siya si Chrissy Aquino yung artista. Kagawad Evelyn Virata at kagawad Josie Jacob. Karamihan dito nakasama ko na. Halos lahat yata nakasama ko na sa konseho namin nung no? ako po yung kagawad. Congratulations mga kagawad. Galingan niyo po. Yes, at congratulations din po kay Punong Barangay Ricky Estose ng Barangay Poblasyon Igbaras Iloilo at kay Independent Kagawad Renz Maris Sabangan ng Imus Cavite. Yes, Independent. Marami hong nag uh, nag-comment sa aming FB page at nagpadala ng mga alam mo na message sa amin mm. na nagpapasalamat dahil mga independents uh, nakinig lang din eh at marami raw sila natutunan Maraming salamat na ganon yun mm. lang hindi naman namin niyayabang yun at uh, ang taong bayan yung pumili sa inyo ang daming independents na nanalo yes. alam mo SK May dito ha pwede yabang na lang po pero yabang 90% ng dumaan mm. dito na naging guest namin sa barangay tayo, 90% eh, na na mga panalo. Although, yun nga siya sabi ko, meron tayong mga hinahanga ang kapitan at mga hagawad na, na natalo din naman. So, ganun talaga ang politika. Yes po, Kags At congratulations po muli. At para naman po dun sa mga natalo, maging kakilala po ba man natin yan o hindi, um, I think it's time po para po mag-reflect po sa mga nangyari nitong nakaraang BSKE. At maraming salamat din po Kags Butch sa mga susunod na episodes po natin. Pwede din po kayo magpadala ng mga congratulatory messages, videos, pictures at syempre may iimbita po namin kayo para mag-guest sa ating munting programa. Bago po ang lahat, please po malaking tulong po sa channel namin ang mag-subscribe po kayo para lahat ng balita at bagong video post namin ay updated po kayo agad. At alam naman po ninyo na kami ni Kagawad Butch Serrano ay pansamantalang magpapahinga lamang ng ilang linggo. Yes. I think isang well-deserved vacation ngayong November bago pa man mag-take ng out of mm. office ngayong November 29. Sigurado po by first week of December uh, iinit na ang inyong mga upuan sa inyong mga opisina. At kami naman SK medyo pahinga na parang para uh, medyo makapag-reflect din yes, sa ating mga nangyari Wait lang muna ha, kasi meron lang mga katanungan dito, mga mm. napaka-importante para mm. sa mga uupong kagawad. Okay. So, kailan daw ang upo ng mga kagawad? Last time na nag-uusap po na, uh, pag-uusap po din eh, November 29, ayon sa Comelec Resolution, ang oath of office, susumpa kayo, November 29, pero para tayo safe, ha? November 29 or 30, ha? kasi wala pa, baka malay mo nagbago. At any rate, bago magtapos ang November, sa katapusan ng November, nakatake na kayo ng oath. So siguradong sigurado, nasa opisina na po kayo ng barangay, first week of December, December 1, ayan na. At uh, kayo ay mga nagtatrabaho na. Second question. Kailangan man tanggalin ng mga bagong nanalong kapitan at kagawad ang mga nakaupong barangay employees. Mm -hmm. Hindi po. Kasi hanggang November 29, November 30 pa po sila. Yun po, lahat po ng termino kahit natalong kapitan o tapos ng kapitan o tapos uh, yung mga opisyalis doon hanggang November 30. Pagdating ng November 30, pagsumpanin nyo, pagdating niya sa barangay, meron pong turnover ceremonies. Ayan po yung diniscuss natin dati na lahat ng papel sa barangay, uh, lahat ng gamit, equipments, lahat-lahat, sasakyan, fire truck, mga ganun, isa-isa ng mga bagong officials, i check Kasi sila na ngayon ang mag handle yung mga bago. May turnover po yun. Hindi kayo pwedeng basta-basta magtanggal. Pagkat bago kayong kapitan o kagawad, mm -hmm. hindi ho pwede. Meron turnover ceremony. At ito pa, sino-sino na ang i-appoint ni Kap pag dumating ka na sa araw na yon Kasi pagdating sa araw na yon at saka ka ay eh, hindi ka kapitan, mm. <laughs> too late na. Kinakailangan ngayon yung mga kagawad magkakasundo na kayo, oh, mag-celebrate kayo, whatever, yung mga nanalo, and then pag-usapan na sino ang mga upo. Gaya ng mga sino magiging treasurer nyo, mm. secretary, ano lang to ha, kasi pagod din po tayo simula okay. kaya ngayon lang natin na uh, pinag -usa. Hindi ibig sabihin ito yung official list. Treasurer, Secretary, XO, Tanods, Lupons, BHWs, mga maintenance, admin, admin staff, uh, legislative staff o oh, Secretary ng mga, anong mga konsihal, executive assistants, mga consultants, at kung ano-ano pa at sino-sino pa, kung sa tingin ninyo kailangan sa barangay ninyo at depende sa pangangailangan ng iba't mm -hmm. ibang barangay. Yan po masarap pag-usapan sa, sa susunod po nating uh, pagkikita. Pero yun nga, kami ni SK may magpapahinga muna at medyo two and a half years dire-diretso. Mm -hmm. ups and downs at uh, marami ring, we were emotionally you know, masyad, emotional roller coaster sa amin. Oh, ni SK Mai dahil uh, namaya pa na nga po si Yusek and then nagano kami ng uh, mga magagaling na mga guests tumaas yung show gumalit to uh, roller coaster, kaya pinakikusapan po namin kayo na balikan nyo po i-binge watch nyo po yung mga dati namin mga episodes at uh, kung hindi pa kayo kinaka-subscribe balakin tulong po yung subscription ninyo o kaya i-share nyo po habang inaayos po namin uh, magiging bisita ninyo magiging episode nyo at magiging mm. nyo. Lahat, lahat. Yes. Babalik tayo sa pag-uumpisa. Magandang, magandang usapan mm. yan. SMI. Nakakatuwa Bindu. nga po, Kags Butch. Dahil ngayon pa lang po, na after po ng election, ano, maraming marami na po tayo na re ng mga message mula po sa ating mga kabarangay na nagre-request na po ng no, mga topics na gusto po nilang matutunan at malaman. Kaya wag po kayo mag-alala mga kabarangay sa pagbabalik po namin. Uh, matatalakay po natin lahat ng yan. Magse-seminar tayo, mag-aaral mm -hmm. tayo together. At uh, meron kami mga dalubhasa, mga ibinata. Oh, siya nga pala. Uh, ito yung sinabi ni SK My kanina, no? Na magpadala kayo mm. sa Facebook page namin. O kaya kung saan ma, mawapadala kayo sa Facebook page ko. Na ng mga congratulatory, congratulatory Congratulations. messages. O kaya videos. mga videos ninyo na tinaas yung kamay ninyo. Uh, na proclaim na kayo o kaya simple messages sa inyo pong mga mga constituents na mayroon pangalan ninyo sa barangay at saka syempre kung gusto niyo complete names ng council at naandong kayo bahala kayo mm -hmm. papakita ho namin yon sa mga susunod namin mga episodes habang kami ni Ask Kaya nga nagpapahinga eh yun po ang lalabas show nyo po are mm -hmm. hindi ho namin show to show po ng mga barangay officials kahit po hindi yung elected kahit congratulatory messages sa mga appointed. Mm -hmm. Kahit pangatanon, SKs, uh, XOs. Sige lang po, padala lang po. Welcome na welcome po. Yes po. At excited nga rin po tayo kag sa ating darating na music video na gagawin para po sa ating show. Kaya busy nga po tayo sa shooting nito. Pero masaya. See you po sa December, di ba po kags? Tama. sa mga nanalo, advance Merry Christmas po. Ito bonus question na. Mm -hmm. ah. Christmas eh. Sa mga nagtatanong po, sila ba daw ang yung mga bagong upo ba ang makakakuha ng bonus sa December? Opo, hindi po yung mga luma. Naalala ko po nung panahon ko nung December umupo kami. Wow, may bonus kagad ako kaya advance. Merry Christmas sa inyong lahat. At huwag niyo pong kalilimutan, mahal na mahal po namin kayo ni SK Mai Salazar. Ayan po, kaya maraming maraming salamat po mga ka, um, kabarangay sa inyong pagtutok muli sa isa na namang araw na makabuluhang talakayan para sa ikagaganda ng servisyong barangay. Sa ngalan po ng ating pambansang kagawad, Cags Butch Serrano, ako po muli ang inyong lingkod, SK Mai Salazar. Magkita kita po tayo muli dito sa Barangay Tayo.